Iniing pamintuan mansion na mayakit kang kanto na ning Santo Enchero at Miranda Street kang Heritage District ng Ciudad Angeles. Base kang National Historical Commission of the Philippines o NHCP, banwang 1890 yung petalakad na ining Mariano pamintuan. Makasalesayan yung lugar ay ni huling meging yung defense headquarters na ning Pilipinas laban karang Amerikano anyang 1899. Mig opisina yan naman kini kin parehong banwa. Impormerong presidente na ng Republika na ng Pilipinas ay General Emilio Aguinaldo, kabang sa sadyareng gawang kabisera na ng bangsa ing probinsya na ng Tarlac. Kareng dalan na rin ken tulid na ng pamintuan mansion naman merapat, ing kapag masusya na ng pormerong anibersaryo ng Aldo ng Katimawan ng kakatamong bangsa. Agpangkeng NHCP, meto nga military parade milyarya niyang June 11, 1899, ing bisperas na ng First Independence Day celebration. Nakalupa ning akasanayan na atin pang reenactment ning military parade, atin pa magladlad ning kaya katamong bandera ken balkon ning mansyon, meging simple yamo yung selebrasyon nganing banwa. Migumpisayay ni king flag raising ceremony a penimunan dareng mamuntukan king lokal a kapanibalan. Ayang magiliw, prelas na silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisiil. Kay ba't nanini, midakay lang koronang sampaga ken tulid na ning pamintuan mansion, bangga na kaning ikwan ng katimawan ning bangsa, karang kolonyalistang Espanyol. Keng meging speech ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr., sinabi ng dapat makakalingwan, ing kasalesayan huling iting maging sandalan dareng Pilipino, bang misan metong king pamaglugod at pamagprotekta king Pilipinas. Pesalamatan nung Lasatin, dahil sablang bayani amig sakripisyo para kang kakatamong katimawan. Makanyan mo naman kanureng modern day heroes ang magserbisyo king publiko. Sa araw na ito, nais natin bigyang pugay ang ating mga pambansang bayani, nag-alay ng kanilang buhay para sa kalayaan na tinatamasan natin ngayon. Pero maliban sa ating mga pambansang bayani, gusto ko rin bigyang pugay at pagkilala ang ating mga modernong bayani, ang ating mga kawani sa gobyerno sa pamalaan ng lungsod ng Angeles. Nakatuwang ng inyong lingkod sa paghatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga Angelenyos. Kaya J.M. De Jesus, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.